7 paalis na. Gala, gala. Puro gala. Mamaya na lang ulit. Meron na challenge. Larga na kami. Pupunta na kami Catanduanes. 3.5 hours. Siguro darating kami mga 10:45, 40. Ayan yung Mayon volcano. Ayan o. Nangiya siya. Ayaw niya magpakita. Bye-bye tobacco! Andito na kami sa Catanduanes. Ayan. Catanduanes. Ayan o. Terminal Management Office, Port of San Andres, Catanduanes. Dumating kami mga 10:30 na. Ay, diretso na kami sa bahay ni Nina. Visa po. Rugado. Ngayong nakarating na tayo sa Catanduanes, simulan na natin ang gala. Pero bago yan, huwag niyong kalimutang mag-click and subscribe. Nightlife dito sa Barangay Bato. Bayan. Bato. Bayan ng Bato. Sa Catanduanes. Catanduanes. Ito ang kanila. Night market ba matatawag mo ito? Plaza. Boulevard. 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 This is the Boulevard. Doon sila nakita. Welcome sa bayan ng Boulevard. Bato.
Liwanag dito. Sila yung pagkain. Pagkain. Kung gusto mong ma-experience ang Bicolano culture, Barangay Sayawan is a must for you. Malay mo, dito mo pa mahanap ang forever mo. Kung gusto mo pang malaman kung ano pa ang pwedeng puntahan sa Catanduanes, abangan ang part 2 ng vlog na ito. At huwag kakalimutan mag-like and subscribe.